Dapat, di ba? Saan ba punta natin? Ang Pagbian Beach. Hindi ikaw yun ah. Dahil hindi ka natuloy sa resort sa Golden Castle. Dahil may mga protocol sila doon. Saka hindi ako ready. Kung hindi siya ready, Sa classroom may batas. Bawal lumabas o bawal lumabas. Guys, nandito na po tayo sa San Pamilya. Malapit na. A few minutes later. Yung baon namin, giniling. Pansit daw, tsaka adobo. And kanin and gulay na may ginataang gulay. Kain pa more. Jubilid. Dahil ka rin. Si Budoy. Hello guys. Pinabili namin kanina. Kasi Tingin kami dyan. Tingin dyan. pinusan niyo yung basketball eh. Basketball. May nakalala. So, yun guys, pinapatawag ko kayo. Gusto nyo sumakay sa banana boat? Itaas ang dalawang kamay! Kaya mag-share na po kayo. Share, share, share! Wala lang ma-vlog. so yung gisingin sa amin, medyo... 30 lang. 30 Dapat lang. nag-vlog dapat yung maglilibre, di Oy, ba 30! guys? Di ba guys? Wala pa. Wala Di ba, akong 1K. Advance na lang. Mabili lang kayo ng 30. Makakasakay na kayo sa banana boat. Walang problema pag nahulog kayo. Oh, 30 para makaalis na yung banana boat. 30 lang. Eric! Bilang ka lang. Nilibili ka na ni Tito Yuji mo. 30 lang. Lagi si ano ah. So, ayun guys. Pasakay na po kami. Tara, tara, tara. Pasakay na po kami. Dalisaw, bye! Oh, ano, Jinke? Nandito kami guys sa kagitnaan ng Dalampasigan. Alam, umakyat. Ah, isa pa.
Butler! Welcome to the vlog! Tulong, tulong, ang babaw. Tulong ko na, tulong. So guys, tara na tayo maligo. Sabi mo na, malalim. Super lalim, magkapare-parehas, oh. Ayan na yung mga alon, malalaki. Ay, shit. So, dito na ako. Malalim na din eh. Ay! So, ayun guys, pauwi na po kami. Bye! So, don't forget to subscribe my channel, Jinx12, and like and share. Bye, Bye, guys!